Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang 1,000 peso polymer banknotes. Bago ang lahat, shout out muna sa aming Team Alliance. Shout out sa mga kapwa ko coin collector. Coins TV, Idol, shout out sa iyo. OFW Coin Collector. Mario Victorio Coins, Perang Pinas. Saudi Boy TV, Shirley Bato, Evelio Flores Jr., Greg A. Ahero, AR Havana TV, AR Coins, GIDC Coins Channel, at Idol Money Collector. Ayan, shoutout sa inyo dyan mga idol, at shoutout din sa mga ka-agree natin dyan, at shoutout din sa mga kalapatids ko dyan. Yan, shoutout sa inyo dyan mga idol. Yes, ang features nito: Issuer, Philippines. Issuing Bank, Central Bank of the Philippines, period. Republic, 1946 to date. Type, Standard Banknote. Year, 2022. Value, 1,000 peso. Currency, peso, 1967 to date. Composition, polymer. Size, 160 by 66 mm. Shape, rectangular. Number 316600. Ayan, dumaki na tayo sa obverse. Front facing Philippine Eagle at center left, sampagita at upper left. Lettering, Republika ng Pilipinas. Ang salaping ito ay bayarin ng Bangko Sentral at pinananagutan ng Republika ng Pilipinas. Translation: Republic of the Philippines, this bill is a debt of the Central Bank and a responsibility of the Republic of the Philippines. Blessed are the people that God is the Lord. Ayan, dumako na tayo sa reverse. Map of the Philippines at left, South Sea Pearl at center, Fish and Reef at right, Sea Turtle at upper center. Lettering, Tubataha Reefs Natural Park, UNESCO World Heritage Site. Ayan, ito po yung kauna-hunaan, yan, first polymer banknote na inisyu po ng Central Bank of the Philippines. Ayan, sa mga gustong magkaroon ng 1,000 polymer banknotes, naglabas na po ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng bills na ito nitong nakaraang Abril 2022. Ayan, magiging available na ito sa merkado. Ayan, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel at sa mga bago kong viewers. Maraming salamat din po. Paki-comment, like, share, at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless, Diyos mabalos.